Nay, kumusta po kayo dito? Hindi ba pinapasakit ang ulo niyo na tong si Roniel? Naku, Kuya Renato. Ako nga ang sumasakit ang ulo dyan kay nanay. Aba, at bakit ako pa ang naging sakit ng ulo? Kuya, ngayon lang ako magsusumbong sa'yo. Matigas ang ulo ni nanay. Sinasabi ko nang ako na ang gagawa ng lahat dito sa bahay pero lagi ko siyang nahuhuli na nagbubuhat ng mabigat. Nay, Nako, huwag kang ngang maniwala dyan sa kapatid mo na yan. Magagaan lang ang mga binubuhat ko. Nay, mabigat po ang refrigerator. nagbuhat ka ng refrigerator, Nay? Oh, kita mo yan? Naniwala ka naman sa kalokohan niyang kapatid mo. Ikaw, Roniel, kapag hindi ka tumigil, bubuhayin kong sinturon ng tatay mo. Nay naman, binibiro lang eh. Pero nagbubuhat pa rin kayo. Nay, wag na kasi kayong magbubuhat. Alam niyo naman na bawal na sa inyo yun. Hayaan niyo na tong si Roniel na magbuhat. Sayang naman yung ini-enroll niya sa gym kung hindi niya gagamitin. Naku kuya, di lang pambuhat tong ganda ng muscles ko, no? Pang-akit din to ng chicks. Ay. Ikaw, huwag kang lumalande. Ang bata-bata mo pa. Pag ikaw nag-asawa agad, sige ka. Nay naman, asawa ka agad. Hindi ba pwedeng girlfriend muna? Teka, may girlfriend ka na? Ay, nako. Meron na yan. Nung isang buwan pa niya kinuwento sa akin, pero hanggang ngayon, hindi pa ipinakikilala. Nay, sa tamang panahon. Ikaw, Roniel, ha? Baka niloloko mo lang yun. Huwag kang ganon. Sinabi ko na sa kanya yan. Hindi naman ako ganun. Siyempre, idol kita kuya. Kaya hindi ako manloloko kahit kailan. At idol ko si tatay kasi nakatiis siya kay nanay. Ikaw, baliw ka talagang bata ka, hmm? Aray! Nay naman, ang sakit niyo naman mangurot. Kuya, awatin mo naman si nanay oh. Deserve mo yan. Makulit ka kasi. Mamaya, yung singit mo ang kukurutin ko nang malaman mong totoong sakit. Nay naman, binata na ako, kinukurot mo pa rin ako. Hoy, seryoso kami ni nanay, ha? Huwag kang manloloko ng babae. Kuya, ulitin ko lang. Idol ko kayo ni tatay. Kaya may respeto ako sa babae. Yan ang utol ko. O dahil dyan, buksan na natin yung box para maibigay ko na yung mga pasalubong ko sa inyo. Anak, baka naman naubos ng ipon mo sa pasalubong lang. Nay, hayaan mo na. 3 taon tayo nang ulila kay kuya, no? Kaya bawi-bawi din pag may time. At perfect ang pasalubong para naman makabawi. Nako, di ko pala nasabi. Kay nanay lang ako may pasalubong. Ano? Joke lang. Ikaw naman. Ikaw pa ba mawawalan ikaw pinaka-paborito kong kapatid? Ako lang naman ang nag-iisa mong kapatid. Kaya wala ka ng choice. Pero on second thought, baka hindi lang ako ang kapatid mo. Mahalin natin kung may tinatagong anak sa labas ang nanay. Aaminin ko na, wala akong anak sa labas. Pero may anak akong mapapalabas kapag hindi siya tumigil. May naman ang pikon niyo. Tama na nga yan. Buksan na natin yung box. Ay, mabuti pa nga. Uy, si nanay. Umarte pa kanina pero excited naman. Hindi mo talaga ako tatantanan. Akin na yung singit mo! Nay! Dear Love, ako si Roniel. 3 taon nagtrabaho sa Dubai si Kuya Renato nang walang uwian. Gusto niyang magtayo ng maliit na negosyo para kahit papaano, may pumapasok na income at may libangan si nanay. Inatake na sa puso ang nanay namin kaya ayaw namin siyang mapagod. Pag uwi ni Kuya, walang nagbago sa bahay. Makulit pa rin ako. At si nanay, hilig pa rin akong kurutin. Ganon kami magkulitan ni nanay at ganon naman kami kaklose ni Kuya. Mahal ako ng kapatid ko bilang nag-iisa nga lang ako. Kaya suportado niya ang lahat ng gusto ko. Bukas kaming dalawa sa kahit anong topic. Kaya bilang kuya ko siya, hindi ko maialis sa kanya ang mangulit na makilala niya na daw sana ang girlfriend ko. Mahal! Buti dumating ka na. Hay nako! Maupo ka na muna. Oh, bakit ba bad mood ka na? Sabi ko kasi sa'yo, ayoko nang tinatawag mo ko ng mahal eh. Bakit naman? Normal naman sa magjowa na may tawagan ah. Ayoko ng mahal. Masyadong common. Anong gusto mong itawag ko sa'yo? Dapat, pag-isipan natin kung anong maganda. Kasi, magiging tawagan na natin yun eh. Habang wala pa tayong naiisip, Lena na lang muna itawag mo sa akin. Sige, sabi mo eh. Oh, parang nagalit ka. Hindi ah, malungkot lang ako. Alam mo, may tawagan man tayo o wala, ang importante magkarelasyon tayo. May punto ka naman. Bakit mo nga ba ako pinapunta dito? Ha? Anong ha? Ibig ko sabihin, normal naman sa magjowa na mag-date, di ba? Ibig kong sabihin, kakadate lang natin ng isang araw.
Iniisip ko lang na baka napapagastos ka kung madalas tayong lalabas. Itong girlfriend ko talaga. Napaka-thoughtful. Ayos lang yun. Hindi naman mahal dito sa resto na to. Sige, sabi mo eh. Uy, nga pala umorder na ako. In-order ko na yung mga paborito mo. Niluluto lang. Teka, di ba dumating na yung kuya mo? Oo, kahapon. Gusto ko nga niyang makilala eh. Sure, mag-set tayo ng date. Bukas kaya? Hindi ako pwede bukas. May gagawin na ako. Kailan ka pwede? Sasabihan kita. Sa linggo. Wala ka namang pasok nun, di ba? Roniel, huwag ka nang mangulit. Sasabihan nga kita pag maluwag ng schedule ko. Gusto kong magpahinga sa linggo. Ay, sorry. Huwag ka nang mainis. Huwag mo na kasi akong kulitin. Oo, smile ka na. Smile naman dyan oh. Oo na. Smile ba yan? Parang kumain ka ng sampalok. Alam mo, ayan ka na naman sa kakulitan mo. Sige ka, iwan kita dito. Wag. Biro lang naman eh. Pinapangiti lang naman kita. Sige, hindi na ako mangungulit. Salamat. Salamat saan? Bakit parang nalungkot ka bigla? Wala. Naalala ko lang ang kalagayan ng tatay ko. Oo nga pala, kumusta na siya? Nakalabas na siya ng ospital. Kaso kailangan dire-diretso ang check-up. Ang mamahal pa ng gamot. Ganun ba? Kaya nga ayokong lumalabas tayo palagi kasi baka napapagastos ka. Ipinahiram mo na lang sana yung pinanggagastos mo sa date natin. Babayaran ko naman pag nakabuelo na ako. Wala namang problema, kaso wala akong maipapahiram sa'yo ngayon eh. Ayos lang. Problema ko to. Di ka naman dapat madamay. Kaya hayaan mo na lang. Hindi naman pwede yun. Siyempre, nag-aalala ako sa'yo at sa pamilya mo. Huwag ka nang mag-alala. Pero, pwede bang umalis na ako? Ha? Bakit? Hindi pa tayo kumakain. Kailangan ko mag-ikot sa mga kakilala para makahiram ng pan-check up ni tatay. Sandali, kailan ba ang check-up niya? Bukas ng tanghali. Sige ganito, susubukan kong manghiram kay kuya. Magkita na lang tayo sa ospital bukas. Saang ospital ba? Wag na. Nakakaabala na masyado sa'yo yun. Ipadala mo na lang yung pera sa e-wallet ko. Nasa iyo naman yung account number ko, di ba? Ha? Oo, sige, ipapadala ko na lang doon. Oh, ayun na pala yung pagkain. Parang nabunutan ng tinik si Lena nung sinabi kong ihihiram ko siya kay kuya. Naiintindihan ko yung stress niya. Sinabi ko kay kuya yung sitwasyon at di naman siya nagdalawang isip na tumulong. Naipadala ko kay Lena yung pera kinagabihan nung araw na yon. Nagpasalamat siya pero di na siya nakapag-reply sa akin. Nagparamdam si Lena makalipas ang 2 linggo. Na-confine daw ang tatay niya at siya lang ang nagbabantay kaya di niya ako nasasagot. Pinakiusapan ko siya magkita kami at pumunta sa bahay para makilala na din siya nila nanay at kuya. Nung una nagdalawang isip siya pero napapayag ko rin. Tara na! Sandali. Nahihiya ata ako. Bakit ka mahihiya? Mabait si nanay lalo na si kuya. Hindi ko alam. Siguro, sa ibang araw na lang tayo makipag-usap. Nandito na tayo sa tapat ng bahay namin oh. Bakit pa tayo uurong? Ako ang bahala sa'yo. Tara na! Nay! Kuya! Nandito na kami ni Lena! Anak! Siya ba si Lena? Opo, Ay, tuloy ka, Iha. Upo ka. Salamat po. sabi sa'yo mabait si nanay. Ay nay, si kuya po nasan? May binili lang. Alam mo naman yun pag may bisita. Gusto may cake. Birthday lang? Si kuya talaga. Wala namang okasyon eh. Nako, ang makilala namin si Lena ay isang okasyon. O diba sabi ko sa'yo eh. Kita mo kung gaano ka ka-welcome dito sa bahay. Iha, huwag kang mahiya sa amin ha. Uy, may sinasabi si nanay. Oho, salamat ho. Wala ka namang allergy sa hipon, Lena. Nay, ano ba namang tanong yan? Bakit tungkol sa hipon? Mabuti na yung sigurado tayo. Nagluto kasi ako ng sinigang na hipon. Pero may niluto din naman akong pritong manok. Naku, paborito ni Lena ang sinigang na hipon. Di ba Lena? Ha? Oo. Napakamahiyain pala ni Lena. Tanggalin mo na yung hiya na yan at hindi ka na din iba sa amin, Iha. Lena, Bakit? may sinasabi si nanay. Nadinig ko. Hayaan mo na muna akong ganito. Masasanay din ako. Naiintindihan kita, Iha. Ay, mabuti pa. Maghain na muna ako. Para pagdating ng kuya mo, kakain na lang tayo. Tutulong kami ni Lena. Ano ka ba? Bakit mo pakikilusin ang bisita natin? Ako na. Kaya ko na. Tutulong ako, Nay. Lena,
Gusto mong sumama sa loob ng kusina? Hindi na. Dito na lang ako. Sigurado ka? Oo. Sige na, sundan mo ng nanay mo. Sige, sandali lang. Nay? Milena? Anong ginagawa mo dito? Bahay namin to. Ikaw yung kuya ni Roniel? Ikaw ang girlfriend niya? Oo. Ako nga. Hindi to totoo. Hindi pwede. Hindi ako papayag. Wala kang magagawa. Mahal ako ng kapatid mo. Hindi! Matatauhan din siya. Pwes, kung sisirain mo ang relasyon namin, sisirain ko rin ang pagsasama nyo. Roniel! Bakit? Lena, anong nangyari? Sinampal ako ng kuya mo! Ano? Sinungaling ka! Hindi kita sinampal! Sabi niya lumayas daw ako. Hindi daw siya papayag sa relasyon natin. Renato, tama na! Hindi kita mahal. Kaya wag mong idami ang relasyon namin ni Roniel. Kuya, ano ba to? Lena, sandali! Roniel! Anak! Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Hinabol ko si Lena. Hindi siya nagsasalita. Iyak lang siya ng iyak. Napilit ko siyang ikwento niya ang nangyari. Doon na niya kwento ang lahat. Nagkakilala sila ni Kuya sa Dubai at doon daw ay nanligaw sa kanya si Kuya. Pero hindi niya daw gusto si Kuya kaya paulit-ulit niya itong binabasted. Pero hindi na daw nakatiis si Kuya sa pagtaboy sa kanya. Kaya pinagtangkaan siyang halayin. Pero nakatakbo daw siya at kinabukasan, nagpaalam sa agency na uuwi na siya at hindi na tatapusin ang kontrata. Hindi niya daw sinabi ang totoong dahilan. Ang sinabi niya, malubha ang sakit ng tatay niya kaya kinailangan niyang umuwi. Hindi niya daw akalain na muli sila magkikita ni Kuya at hindi niya din akalain na ganun na si Kuya. Nananakit. Bigla na lang daw siyang sinampal kaya siya nawalan ng balanse at tumumba. Yun na ang inabutan namin ni Nanay paglabas namin ng kusina. Nakahiga sa sahig si Lena at umiiyak. Anak, ano bang nangyayari? Nay, wala po akong ginawa. Hindi ko siya sinaktan. Naniniwala ako sa'yo, anak. Alam kong hindi mo magagawa yon. Pero bakit ginawa ni Lena yon? Dahil sinabihan ko siyang hiwalayan niya si Roniel. Anak, bakit? Nay, hindi maganda ang background ni Milena. Matagal mo na ba siyang kakilala? Opo. Doon pa sa Dubai. Nag-away ba kayo doon? Ano bang ginawa niya? Bakit ayaw mo na sa kanya? Nay, mahabang kwento po. Pero si Roniel po ang inaalala ko ngayon. Baka kung ano sabihin sa kanya ni Milena. Naguguluhan ako, anak. Nay, basta, maniwala kayo na kabutihan lang ni Roniel ang gusto ko. Alam ko, anak. Alam ko. Nag-aalala po ako sa kanya. Hindi siya sumasagot sa tawag ko. Nag-message na din ako. Alam kong galit pa rin sa akin si Roniel. Mabutit alam mo. Anak! Sobra ka naman, Kuya. Nang ibang bansa ka lang, naging iba na ang ugali mo. Anak! Kuya mo yung kausap mo. Mas matanda sa'yo yan. Mas matanda pero walang pinagkatandaan. Roniel! Nay! Huwag niyo sabihin kakampihan niyo siya. Sobrang ginawa niya kay Lena. Pati babae sasaktan niya. Hindi ko siya sinaktan. Wala akong sinasaktan. Mga anak, huwag kayong mag-away. Nay! Nay! Anong nangyari? Ano pong nararamdaman niyo? Tara na po sa doktor. Ay, ayos lang ako, anak. Huwag lang kayong mag-away. Parang awa nyo na. Kita mo ginawa mo? Pati si Nanay. Tumahimik ka na! Bakit? Nagilty ka na sa ginawa mo? Dapat lang! Gusto mong malaman ng totoo? Sige, sasabihin ko sa iyo ang totoo. Kahit kailan hindi ako nanakit o mananakit ng babae. Nung nakita mo siyang nakahiga sa sahig, gawa-gawa niya lang yun. Malaki ang kasalanan ni Milena sa akin. Ayoko sanang sabihin kasi pinipilit ko pa ding magkaroon ng respeto sa kanya. Dahil babae siya. Pero sige, sasabihin ko sa iyo ang totoo. Pagkarating ko sa Dubai, nagpakilala siya agad sa akin. Mabait siya sa akin kaya nahulog din ang loob ko sa kanya. Nagkaroon kami ng relasyon. Pero alam mo ba, sa loob ng 1 taon, naubos niya agad ang dapat ipon ko para sa inyo ni Nanay. Niloko niya ako at nagpaloko ako sa kanya. Matapos yung masimot ang ipon ko, yun, bigla siyang nawala. Nalaman ng mga amo namin ang ginawa niya. Kaya yun, pinahanap at pinadeport siya. Hindi lang pala akong ginawan niya ng ganun. Marami pang iba. At ngayon, ikaw naman ang biktima niya. Kaya hindi ako papayag. Tinanggal ko ang galit ko sa kanya sa ginawa niya sa akin. Pero hindi ako papayag na pati ikaw, lokohin niya. Anak ko. Kuya, sorry.
Patawarin mo ako, kuya. Dear love, hiyang-hiya ako sa sarili ko dahil sa nagawa ko sa kapatid ko. Nabulag ako ng pagmamahal ko kay Lena. Kaya kinalimutan ko kung sino ang taong sinisigawan ko. Pati nanay ko hindi ko na napakinggan. Dahil sa paniniwala ko sa mga salita ng babaeng yun. Pero dahil sa pagmamahal nila, unti-unting naghihilom ang mas malalim na sugat sa puso ko. Naging maganda ang negosyong itinayo ni kuya. Kaya nag-decide na rin siya na di na bumalik ng Dubai. Bukod sa sari-sari store, nagtayo si kuya ng bigasan. Si Lena pala, matagal lang patay ang tatay. Ibig sabihin, ginagamit niya tatay niya pag nanghuhutot siya. Isa pa, nakakulong na ngayon si Lena. Dinemanda siya ng estafa nung isa sa mga lalaking biniktima niya. Metro's #1 Love Radio. Basic!